tradition game ng Madrid, which is boat making. Pamamagitan ng mga pabriken, glue stick, kandila, at saka papel, and then may mga gunting tsaka cutter, dapat makabuo sila ng mga bangka na hindi dapat basta-basta lulubog for sa tubig. Kaya yung mga kategory natin, dapat maganda yung bangka. Pangalawa, dapat matibay yung bangka. Pangatlo, dapat hindi siyempre dapat lulubog sa tubig para yung pang-apat, dapat manalo sila sa karera ng bangka mamaya. So, kung sino mang grupo ang mananalo mamaya is may pa-premium NMAX bawat isa. Anong dapat abangan namin sa bangka nyo? Mananalo po sir, mabilis to. Hindi yung gano'n dyan, no, wasak. Ano yan? Hindi lulubog, lulutang. Hindi sigurado ko, lulutang yan. Airplane na to, sir. Submarine na to eh, mamaya lulubog to sa ilalim. Ano bang dapat naming abangan dyan? Lumilipad, sir. Dapat abangan dyan yung barko nila, Lupi. Sakaya ng mga turista. Sakaya ng turista. Kamusta naman? Ganda yung ride sir, okay. Simba, malamig. Hindi sila makita ng bag. First time? First time ko rito pero maganda. Masarap yung pagkain, tsaka maganda. Salamat kay Madrid. Okay naman, the best nga yung pagkain, tsaka yung ambience. Thank you Madrid. Salamat po sa Madrid. Masarap po ang pagkain nila, tsaka enjoy po kami lahat para kami magkakapatid dito. Masaya po talaga. Salamat po.